Hi YouTube world! Welcome to Shakes's Pacham channel! Ang channel na po ito ay hindi professional ang cook pero magaling pumacham or chumamba lang. So samahan niyo ako magluto ng Japanese curry rice or Japanese kare rice. Let's go! Ito na po yung mga kakailanganin natin. Garlic, onions, maliliit lang yung chop nito kasi ito yung panggigisa natin. Ito namang malalaking onions, yan naman yung sasama natin sa sabaw. 2 pieces carrots, 5 pieces potatoes, 750 grams pork, chinap na natin siya ng maliliit, 1 tablespoon of sugar. Hindi lahat naglalagay ng sugar, pero kami naglalagay kasi mas may dagdag ng sarap at tamis. Ito naman yung tinatawag na Java curry. Nakalagay dito Java curry, pero dito nakasulat is Java kare. Ang kanyang anghang ay nasa gitna lang kasi may bata tayong kumakain. Merong matamis nga, meron din naman sobrang anghang. Ito naman yung shokusho or yung parang salt and pepper na pinagsama. Pero may dagdag siyang flavor kaysa sa salt at pepper lang na magkahiwalay. May nakabukod din tayong pepper and salt. So, let's go! Let's cook! Mas marami siguro sa inyo yung inuuna yung mag-saute, pero kasi mas gusto namin, mas nagba-brown pa yung baboy. So, inuna kong palabasin muna yung water niya hanggang sa magmantika siya. Sa sarili niya mantika, doon natin igigisa yung sibuyas at bawang. Ayan, nakikita nyo, lumalabas na yung tubig niya. Hintayin lang natin siya magmantika. Magsasaute na tayo! Yan, nagba-brown na siya. Nilagyan lang natin siya ng konting asin at saka paminta para may lasa yung baboy. And ayan na yung oil niya. Magbabawas lang tayo ng oil para naman hindi sobra yung ma-intake natin ng oil. At yung saute na. Guys, ito ay oil ng baboy na pinalabas natin yung mantika. So, dyan tayo magsusaute. Onions muna kasi, ang onions habang matagal mo niluluto, kahit mangitim siya, mas sumasarap siya, mas nagka-caramelize siya. Unlike ng bawang na pag nangitim, pumapait. So, ayaw natin na mapait. Yan, pwede na natin ilagay ang garlic. Tutuin na natin sa saglit, ibabalik na natin yung baboy. Balik na natin yung baboy. So, this time, hindi na kayo matatagal ng luto yung baboy kasi nga, napalabas na natin yung mantika niya. Malambot na rin siya at konti na natin siya ilisa. Dahil nauna natin palabasin yung mantika ng baboy at nag-brown na natin siya, naiwasan natin magsusunog yung bawang at sibuyas. So, binaw lang natin na saglit. Halagay na natin na ito yung siya at least 3 minutes bago ilagay yung potatoes kasi mas mabilis tumabot ang potatoes. Sama na natin ang potatoes at yung malalaking onions. Tutuin na natin siya ulit ng mga 2 minutes bago natin siya ilagay sa may at tubig. Bango! Nagpainit lang ako ng 6 cups of water at sinama ko na dyan yung ginisa nating baboy, potatoes, and carrots. Haluin lang saglit at takpan mga 5 minutes lutuin. Lalagyan na natin siya ng asin, shokusho at paminta. Guys, ang shokusho po ay optional lang. Meron lang kami on hand dito sa Japan kaya gumagamit kami. Pero asin at black pepper ay okay na okay na. Yan, maraming black pepper, mas masarap. Ito po yung laman ng box ng Java kare. Pwede nyo siyang hatiin sa 4 para tansyahin nyo kung ilan yung ilalagay nyo. Pero sa niluto ko, nalagay ko po siya lahat. May 2 ganyan sa loob ng box.
Ang paglalagay ng sugar, syempre depende po sa panlasa nyo. Dahan-dahan lang, pero dito nakapaglagay pa ako ng 3 tablespoon ng sugar lahat-lahat. Sinama ko na rin yung natitirang box ng Jawa curry. Haluin lang siya ng haluin hanggang lumapot na tong curry rice natin. Kung kulang pa sa inyo yung panlasa, pwede nyo dagdagan ng asin at paminta. Luto na to guys. Thank you po sa mga nanood. Happy tummy! Happy eating! Happy na naman ang aking baby! Thank you everyone for watching Shakes's Pacham channel. See you again next time. Bye-bye!